Hi guys! Bago ko umpisahan ang video natin ngayon ay nais ko muna mag-shoutout sa mga kaibigan natin sa ating mga tropa na tagatan sa Cavite. Walang iba kundi ang Tropang Anino. Sila po yung mga bago nating katropa dito sa ating YouTube channel at nagpapa-shoutout sila. So ayan, in-indicate ko na rin yung kanilang picture. Doon po sa mga gustong magpa-shoutout sa aking next video, please let me know in the comment section. At kung gusto niyo i-indicate ko yung inyong picture dyan is itag nyo or i-message nyo ako sa aking Instagram account or kaya sa aking Facebook page account na nandyan sa description box sa baba. Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ngayong araw na to, pag-uusapan natin is minoxidil. Noong nakaraang video ko, sinabi ko sa inyo na nag-order ako ng isang mamahaling minoxidil at talagang best pangmaharlika itong presyo ng minoxidil na ating pag-uusapan ngayon. Pero bago natin umpisahan ang video na to, kung bago ka pa lang sa aking channel, inaanyayahan kitang mag-comment or inaanyayahan kitang mag-subscribe sa aking YouTube channel sa pamamagitan ng pag-click ng red button dyan at i-click mo na yung katabing bell notification dahil magkakaroon ako ng pag-giveaway every month. At kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mo kalimutang i-like at i-share. At kung hindi mo naman nagustuhan at hindi ka na satisfied sa ating video for today, pwede mo siyang i-dislike at i-comment po dyan sa baba kung ano yung mga mali at mga hindi mo kaya-ayang nakita dito sa aking video ngayon. Pagpasensyahan nyo na medyo iba yung aking boses kasi medyo sinisipon ako ngayon at hindi masyadong maganda yung aking pakiramdam. Pero konting pahinga lang yan at magiging okay na rin po ako. Uusapan na natin yung ating minoxidil ngayon at walang iba kung hindi itong aking tinutukoy na minoxidil ay itong hair tonic na ito. Alam nyo ba kung magkano ang presyo na itong maliit na bote na to? Ito lang naman ay nagkakahalaga ng 900 pesos. Ganon siya kamahal. At imagine ninyo 30 ml lang siya. So talagang almost times 4 times 5 yung presyo na ito compared sa aking ginagamit na minoxidil. Alam ko na alam niyo na kung ano yung ginagamit ko minoxidil, walang iba kundi itong aling minoxidil. From the start pa lang ng journey ko ng pag-a-apply nito sa aking anit ay eto na yung nakikita ninyong lagi or madalas kong ginagamit. Although gumamit man ako ng iba, pero bumalik pa rin ako dito sa aling minoxidil. Sa mga hindi nakakaalam, ang aling minoxidil po ay 250 pesos available sa Shopee at Lazada na nandiyan sa description box sa baba. At meron siyang 60 ml na good po ito sa loob ng isang buwan. Pero mo naman siya dito sa hair tonic na to is 30 ml lang guys. Hindi ko alam kung aabot to ng isang buwan kasi magwo 1 week na to sa akin pero hanggang dito na yung bawas niya. Ayan, mapapansin ninyo at kita-kita ninyo na medyo madami-dami na kahit papaano eh tinitipid ko yung paggamit nito kasi malaginto ang presyo niya, best. Papaliwanag ko sa inyo kung ano ba yung mga ingredients na meron dito sa hair tonic na to. At kung kayo ay nagbabalak umorder ng hair tonic, make sure mo ninyo na magbasa muna kayo sa mga comment section kasi maraming naglalabasan na rin na mapeke na itong hair tonic na to. So, hindi ko alam kung talagang peke siya or nagkamali lang talaga. Nakita ko doon sa Shopee, may nag-comment doon na dapat daw is kompleto na 30 ml yung nakasulat dito kasi may naka-emboy dito na 30 ml. Pero yung nakita ko sa Shopee, at sinend niya or shinare niya yung picture doon, naka-indicate lang doon is 30 ml lang. So, which is medyo na-worry siya kung totoo bang 30 ml yon or totoo bang original yon. So, yun lang ang ma-share ko sa inyo. Basta make sure ninyo na legit at original yung mabibili ninyo na hair tonic dahil sobrang mahal niya. Ang ginagawa ko ditong pag-a-apply ng hair tonic na to is patak-patak lang siya. So, mas nagpo-focus ako maglagay ng hair tonic na to dito sa aking hairline dito kasi ito yung medyo mabagal ang pagtubo. Pero, nakikitaan ko na siya ng mga malilipis at maliliit na balahibong pusa. Pero, gusto ko mas mapabilis yung kanyang pag-yabong or pagtubo kaya ako gumamit na itong hair tonic na to. Sa ngayon, wala pa naman ako nakikitang improvement, wala pa ako nakikitang makapal or mabilis na pagtubo. Dalawang beses sa isang araw ako nag-a-apply ng hair tonic na to sa umaga at saka sa gabi. So, patak-patak lang yung ginagamit ko or patak-patak lang yung ginagawa ko. Compare kasi dito kay Ali Minoxidil na talagang todo spray ako kasi nga mura siya compare dito. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ina-apply. Ina-apply ko siya dito. Dito lang muna ako mas nagpo-focus. Okay, so pag natuyo na yan, saka ako naglalagay ng aling minoxidil dito sa may tuktok ko. So, ganun yung ginagawa ko, hati yung aking pag-a-apply kasi kaya ako bumili talaga nito para lang dito sa unahan.
Minsan, ginagamit ko rin sa kilay ko. So, isang patak or dalawang patak kada kilay ang ginagawa ko neto. At medyo mahapdi siya pag sa kilay ko siya nilalagay. Kaya kung kayo ay may balak maglagay ng kilay neto at gusto nyo kumapal, medyo mahapdi siya. Yung parang, para sa astringent, ganon. Pero pag in-apply nyo siya sa ulo or sa anit ninyo, hindi mo mararamdaman yung ganong feeling na naramdaman mo sa kilay mo. Para sa akin ha, yun yung aking na-observe at yun yung aking naramdaman. Ang pinaka main ingredients talaga nito is 15% minoxidil, meron siyang finasteride, vitamin E plus collagen at yung iba pang mga sangkap niya. Ngayon, alam naman natin kung ano yung anong ibig sabihin ng minoxidil, which is yun yung ay tumutulong sa pagpapatubo ng buhok. At based nga dito is 15% or ibig sabihin times 3 ng concentration ng minoxidil ang meron to compared dito kay aliminoxidil na 5% lang. Meron din siyang vitamin E at collagen. At ang isa sa pinaka nahiwagaan ako dito, meron siyang finasteride. So, ano ba yung finasteride? Nag-research ako sa Google kung ano yung finasteride at kinumpare ko yung aliminoxidil kung may finasteride siya, which is wala. Kung hindi, 5% lang talaga na minoxidil. Ano ba yung finasteride? Based doon sa aking na research sa Google, ang finasteride ay tumutulong sa pagpapatubo ng buhok, lalo-lalo na yung talagang kagaya na itong makinis na to. At based din doon sa aking nabasa is 83% ng gumamit nito ha, 83% na gumamit nito ay nakatulong para ma-stop yung paglalagas ng buhok. So, ibig sabihin, hindi lang siya pampatubo ng buhok. Kung ikaw ay nakakaranas ng paglalagas ng buhok, mas maganda na gumamit nito para maiwasan or para mag-stop yung hair loss na nararanasan mo. At 65% ng gumamit naman nito ay naka-experience ng satisfied na tumubo talaga yung kanilang buhok. Bago ko malimutan, may dalawang variant pala to. Ito yung oil-based at saka isang alcohol-based. So, ang napunta sa akin is yung alcohol-based. So, ayan. Tingnan natin kung makakabili ako ng oil-based ng hair tonic na to. Basta, abangan nyo na lang kung ako ay makakabili nito. Pero para sa akin, sobrang satisfied ako dito kahit na medyo 1 week ko pa lang siyang nagagamit. Gato lang karami or minsan dinadagdagan ko pagka naglalagay ako sa ulo or sa aking kilay. So, uunahin ko muna yung aking ulo dito. Paano ko ba ito gagawin? So, ayan. Then, minamassage ko siya after kong maglagay. So, dito na lang ako titingin sa aking cellphone. So, ayan. Tapos, massage lang siya. At ang isa sa nagustuhan ko dito, sa hair tonic na to, madali siyang maabsorb, madali siyang matuyo, madali siyang maabsorb ng balat ng aking anit compared doon sa aliminoxidil na matagal yung kanyang absorption. Nag-apply na ako sa kilay. So, ang sa kilay naman, ang ginagawa ko, 1 or 2 drops lang or patak lang talaga kasi medyo, sabi ko nga sa inyo kanina, medyo mahapdi siya. Ayan, ganyan lang ginagawa ko isa. Ayan o, nararamdaman ko, pagka tumatama yung liquid minoxidil sa aking kilay, medyo nararamdaman ko mahapdi na medyo mainit-init. Ganun lang ako maglagay. Talagang tipid na tipid ako maglagay dahil nang hinayang ako maubos agad to, my goodness, 1,000 or 900 pesos ang isa nito. Kung ikaw ay umabot sa punto ng video na to, ay congratulations dahil maaari kang magwagi na isa sa mga pag-giveaway ko. At doon nakarang video ko, sinabi ko i-comment yun dyan sa comment section. So, mas marami ang nag-comment sa inyo ng Gcash, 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 Gcash. So, syempre, sino ba naman ako para hindi kayo pagbigyan? So, Gcash yung ating ipapag-giveaway ngayon. So, 10 ang mananalo ng tigwa 100 na GCash. So, 1,000 pesos yan. At huwag kayong mag-alala kasi may laman na yung aking GCash na 1,400 pesos. 10 ang mananalo muna ng tigwa 100 pesos. Malay nyo, pagdating ng February ay magkakaroon ulit tayo ng pag-giveaway na GCash. At sana medyo pagkaya na ng budget natin, medyo tataasan na natin yung ating pag-giveaway na GCash. Pero sa ngayon, 100 muna at 10 ang mananalo. Paano ba yung mechanics? Siyempre, nakasubscribe ka sa aking YouTube channel, nilike mo ang video na to, at pumunta ka sa comment section, i-comment mo doon bakit ikaw yung aking bibigyan ng 100 pesos na GCash. At ayoko na seryoso, medyo
ano muna tayo, medyo katuwaan muna tayo. For example, mag-comment ka sa comment section na ako po ay gusto ko pong manalo ng 100 GCash dahil wala na po akong pambiling brief, wala na akong pambiling pustiso, wala na akong toothpaste, etc. etc. Basta yung nakakatuwa, nakaka-good vibes na comment ang nais kong mabasa dyan sa comment section at lahat yan ay pupusuan ko. At after noon, mag-comment ako doon na sasabihin ko sa inyo na pumunta kayo sa aking Instagram or pumunta kayo sa aking Facebook page account, doon tayo mag-usap at doon nyo isi-send sa akin yung number na inyong GCash. Sana naging malinaw sa inyo ang mechanics na ating pag-giveaway ngayon. Maraming salamat sa walang sawang pag-suporta ninyo sa akin. At yes, ipinapangako ko sa inyo, pag-usapan natin yan sa susunod na video kung makakaya pa natin na medyo taasan natin yung ating pag-giveaway ng GCash. Maraming salamat po at magkita-kita po ulit tayo sa aking susunod na vlog at i-update ko kayo after a month, after kung maubos itong minoxidil na to at sasabihan ko kayo kung ako ay makakabili ulit ng ganitong minoxidil. Yun lang ang aking video for today. Maraming salamat po at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na vlog. Maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta sa akin. And again, see you on my next vlog. Bye!